What's up guys? Magandang gabi. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year. So alam niyo naman na ilang oras na lang magbabagong taon na. But before mangyari yon, I will show you our fireworks and firecracker stash for this New Year's Eve 2023. So ito yun guys. So alam niyo naman na nagbebenta kami ng mga paputok. At yung mga natitira is yun yung nagiging stash namin every year. So ito na lang natira guys. Medyo maliit lang, di katulad ng dati. So what do we have here? We have a Dragon Fireworks 16 shots. So meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron 6. Buti na lang, may 6 pa tayo natira na ito. Actually, nakapag-video na tayo na ito, nakapag-testing na tayo. Good shit, good shit. So, meron din tayong itong fireworks peony. Ito yung natira nung last year. Natago ko pa. Fountain to, fountain. Ano to? JLK Fireworks Peony. Tapos, next is, meron din tayong, dito muna tayo sa maliliit, meron tayong smoke bomb. May natira tayong 2 pakete ng smoke bomb. So, sa isang pakete, may 2, 4, 6, 8, 10, may 10 may 10 boxes ng smoke bomb. So, ano siya? Para siyang piccolo pero 5 yung putok. Meron din tayong 5-star na natira. 3 pakete ng 5-star. Oh shit. Pakete ba to? Rim? Tingin ko rim tawag dito eh. So, for sure, fireworks made by Buhang Santa Maria, Bulacan. So, yan. Para to sa mga kiddos mamaya. Next is, meron din tayong, sa fountain tayo, meron din tayong natirang Dragon's Fortune Fountains. Yeah. So, ang laman, nakita niyo na yung ilaw na ito, na try na din natin to kahapon. So, every box may laman siyang 6 na piraso. So, meron tayong 2 box na natira. Next is, meron din tayong firecracker na sawa. Sawa, guys. Syempre, hindi ito mawawala every year. Meron tayong natirang isang 500 shots na sawa. Meron din tayong natirang 1,000 shots ng sawa. Let's go! So every year, bumibili talaga kami ng ganito. Kasi, alam niyo na, New Year. Masarap ang bawal. Next, what we have here, may syempre, Quitties. Hindi mawawala yung Quitties. Yung Quitties natin is from, Dreamlight. Tama ba? Dreamlight Fireworks Quitties. So, ang size nito is jumbo. So, naiwanan na lang tayo ng almost 100 pieces. I think it's 100 pieces ng Quitties. So, tabi muna natin yan. Next stop is, sa mga kids. So, dito sa bahay, may mga bata din. So, eto, last year pa to. So, hindi naubos. So, meron pa tayong 3 magical sticks. So, sa isang box, parang lang to guys, sparkler. So, sa isang box neto ay may 10 stick. Tatanggalin ko. Kuha tayo isa. So, parang ganito lang siya. Mahabang stick ng sparkler. Maganda to guys. Good shit. Para sa mga bata. So may tayo. Like 30 pieces ng ganyan. Next is yung kagabi na sinubukan natin na Giant Trumpillo. Meron pa tayong 4 na natira. Kala ko nga maubos to eh. Pero sabi ko sa customer, wag na lang kasi wala na tayong papuputukin. Kaya may 4 pa tayong natira guys. Giant Trumpillo. Kung gusto nyo makita neto,
performance nito nandyan sa video. May video na tayo. So next naman is ito yung stock na ano, na parang first time ko lang nakuha. Wala to last year, wala to nung nakaraang ano, mga nakaraang taon. So it's a Thunder 16 shots. I think galing to sa Cebu eh. Cebu made to. So hindi siya naka-tarpaulin lang yung ano niya. Naka-tarpaulin lang yung cover niya. 16 shots. Yan. Thunder 16 shots. So etong Thunder, wala siya ano, pag pumuputok, nasubukan na namin to. So pag pumuputok siya, wala siyang ilaw sa taas, parang ano lang, yung paglipad niya lang. So meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. May 9 pa tayong natira. So mamaya, lagot yan sa atin. Tabi natin to. And sa fountain tayo. Fountain, kasama nung fountain natin kanina na Dragon tsaka Peony. Meron tayong dalawang set ng trailer fountain. So, reserve ko talaga to guys para sa New Year. So, kung nagtataka kayo kung bakit naka-scotch tape, kasi yung pagbebenta namin dito is naka-package para makatipid yung customer. Yan. Trailer by LF Fireworks. So, yung sa mga gustong tumingin ng video nito, nandyan pa din sa YouTube natin. Next is, dito na tayo sa mga big shots. So, kung makikita nyo guys, alam nyo kung ano to. Ito yung vessel na 330 shots. So, last year, nakapaputok na tayo ng ganito. Kala ko nga this year wala to eh. Pero, buti na lang nakakuha tayo ng ilang case na tayo, ilang kahon na tayo. Parang, this year nakakuha tayo ng 5 case. Tapos, yung 4 is nabili na. So, Vessel Fireworks by LF Vessel. Let's go! 330 shots. So, kung gusto nyo ding makita yung putok na ito, syempre, may video tayo niyan. And, this year, ito yung pinaka-unique na big cake na napapuputokin natin. Pasensya na guys, hindi ako masyadong marunong mag-Tagalog. Kasi ako ay isang Bisaya. Pero, I'll try my best to explain it all to you guys. So, we have this Dreamlight 100 shots. So ang nito is yung laki nung nito is 1.2. Teka. Hahanap tayo guys ng kutsilyo. Teka lang, kuha tayo kutsilyo. Siyempre, titignan natin yung naman. Tan. Dragon's Azure. Tabi muna natin to. Blair. Okay, eto. Then, tatanggalin natin yan. Titignan natin yung... Actually, yung nakuha ko neto, na-stock neto is Siam? Tama ba? Siam? 9. So, we only have 9 pieces of this. Tapos yung iba, may-ari na. Kukunin na lang nila. So, nakikita nyo guys, mamaya ako bubuksan kasi bibidyo ko dun to eh. So, malaki yung niya. Malaki yung tawag nito.
yung butas ng ano niya, 1.2 inches. Itong Vcell, I think 0.5. 0.5 or 1. Yan. So, mamaya, papuputukin natin to guys. I think, ayan. Meron tayong ano, Dragon's Blaze Glory. Meron din tayong Dragon's Viking Warrior. Tsaka may Dragon's Azuri Skies tayo. So, kung nakikita nyo guys, kasi yung ano namin, yung stock namin nito is madaming Dragon's Viking Warriors, parang ganun. Tapos sinubukan ko mag-reserve ng isa-isa. Kasi baka naman ano, iba-iba yung putok nila. Parehas lang ba itong putok lahat? So, parehas lang silang dragon, 16 shots. Pero hindi ko sure kung parehas lang sila ng putok. Last time, nag-sample din kami nito. Kaso, nag-comment si Boss JMC Pyro, shoutout kay Boss JMC Pyro, no? Na napansin niya na magkaparehas daw nung parang chariot na 16 shots. So, eto lang guys. Yun lang yung ano namin. Eto lang yung ano natin. For this year. Sa lubong ng New Year. So, medyo onti lang. Sawa. Yan. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, sa lahat na magpaputok, ingat kayo. Happy New Year. Bye-bye everyone.